behind closed doors. I'm a fool for your love. Hello, good evening everyone. This is Teacher Ryan and today is my second day of 2 weeks vacation. So, magluluto ko ngayon ng paborito kong putsero. Tara, samahan niyo ako. Mga ingredients, we have saging na saba, patatas, laurel, ito yung sa bote. Ayan. Tapos magic sarap, tomato paste, pork, polio, chay, tapos carrot, sibuyas, at bawang. So, simple lang ang gawin natin. Putsero. Okay, umpisahan natin. Sa isang kaserola, nilagay tayo ng konting mantika. So, gumamit ako ng vegetable oil. Okay. Tapos painitin natin yung mantika. Iniwang saging, patatas at carrots. Ipipirito natin ng mabilis lang. So, halu-haluin lang po natin. Kung medyo color brown siya ng konti, ayan, ito na yun. Hindi naman kailangan itong luto, yung tama ng siguro. So, halu-haluin lang po. Tapos sa konting mantika ulit, ilagay natin yung karne. Ilagay natin yung konting magic sarap. Yung tama lang. Siguro mga itong iskalita. Approximately mga hamak 1 teaspoon. Okay. Ayan siya. At syempre, hahalu-haluin din natin. Halu-haluin ito hanggang medyo nagbabago na po yung kanyang kulay. Okay, bali itong piniritong patatas, carrot, saging saba. Hihiwalay po muna natin. Tapos sunod natin yung pork na may magic sarap. Itutuwil po muna natin siya. Tapos saka natin balikan pong patatas, saging at saka carrot. So siya. So nahalo ko na siya. So takpan muna natin. Siguro mga balikan natin after mga 5 to 10 minutes. Balikan natin after 10 minutes. So ayan po siya. So ang gawin natin dito, hanguin natin tapos set aside muna natin. Okay? Ayan, nalagay ko muna yung sibuyas sa konting mantika. Okay, inuno ko muna yung sibuyas para hindi maluto agad yung bawang. Okay. Tapos yung bawang. Okay, ayan po yung bawang. Okay. Okay, naguin pa natin siya. Ito na yung bawang, sibuyas, ihap na yung pork natin. Minute.
Ayan po siya. Medyo lakas ang apoy. Tapos syempre, ihalo natin ang tomato paste. Pwede rin naman tomato sauce, pero mas prefer ko ang tomato paste dahil mas matapang siya. Okay. Tapos lagyan ng isang basong tubig. Sensya na, hawak ko yung camera. Okay. Haluin. Okay, hindi lang para pagkawak mo isang camera tapos isa ang tandok. Okay, sensya na po. Kailangan matunaw yung tomato paste. Pwede rin pong tomato sauce, pero pag nilagay niyo po tomato sauce, 1 cup po. Pero pag tomato paste, isang sachet lang po na maliit. Yung ganito po. Yan. Okay. Tapos takpan siya hanggang sa kumulo. Okay, ayan po, kumukulo na siya. So, dahil konti po ang kanyang sabaw o sarsa, pilitan natin ng isang baso ng tubig. Depende po sa inyo yan. Okay, tapos po niya, lagay natin yung bay leaf o bay leaves, dahon ng laurel. Ayan po siya. Tapos takpan. Pakaluan 30 to 45 minutes. Nasa ingredients, hindi ko naisama yung bichuelas. So, pwede tayo mag-add ng bichuelas. Okay, ayan po. So, habang pinapakuluan ko, naghiwa ako ng bichuelas. So, mamaya lalagay ko to. Kasunod ng mga repolyo at pechay. Ayan po siya. Ayan, after 30 to 45 minutes, ayan, medyo malambot na yung kami. Ihalo na natin yung patata, saging, at saka yung carrot. Pero hinaan mo na yung apoy. Siya. Okay. Halo na siya. Sama natin yung bichuelas. Dahil yung bichuelas ay medyo matagal mabot. Hindi tulad ng pechay at saka ng repolyo. Okay, tapos takpan siya. Siguro mga 3 to 5 minutes ng mahinang apoy. Yan, medyo malambot na yung potato. Saka yung carrot. Siyempre yung bichuelas. Ihalo natin yung gulay. So, siyempre, hinaan nyo yung apoy mo bago may halo. Okay, so ayan. Nilagay niyo yung gulay. Okay, dahan-dahan lang po para hindi siya umapsa. Ibig sabihin na iya. Hinayin mo na yung pechay. Tapos yung repolyo. Mas maraming gulay, mas masarap. Okay. Yan po siya. Okay, mag-alala ako po ay bukas ng kamay. Tapos takpan po natin siya. Siguro for another 3 minutes. Okay. So ayan, luto na ang ating puchero.